welcome back to my YouTube channel. So today I will be unboxing all my Shopee budols, but these are mga kailangan lang sa bahay. Wait lang. Nakahabol yung tsinelas. Meron siya, ayan o. So, dapat dyan lang siya na side tinitiklop. Sa kabilang side, ayaw niya. Bakit hindi na lang ginawang magkabilaan? Madali lang para siya. Oh my God, na-stress ako. All the guys in town follow you. All the guys in town follow you. So guys, I need to go outside. Huminto na yung ulan so I can go out na. I need to buy bigas. Stay here, Milo. Okay? Alis lang ako saglit. Bantayin mo ang bahay. Mwah. Let's go out. 4:05 na. So 1 hour and a half. 5:30 dapat magluto na. Binili kong vacuum cleaner. Ay!
vacuum cleaner. Here. So, ito yung on and off niya. Parang may dalawa siyang, level. Level 1, hindi masyadong malakas. Level 2, super lakas. And it's so maingay. Nakuha niya na yung mga balihibo ni Milo. Milo! Where are you going? Wala nang manual. Diretso na tayo gawa. Because we're tamad. Okay na. Very good. Tapos na. Tama yung ginawa ko. Dahil magaling tayo. We're so good. Dahan-dahan lang kasi baka masugatan. Charging. Kulang lang pala sa diin. And we're done. Lalabas tayo to harvest some calamansi. Last month, wala yung mga yan. Kasi, tinanggal ko yan lahat. As in, lahat. Ang bilis tumubo ng mga tanim kasi umuulan-ulan. This is our mini gubat here. Dapat pala nagdala ako ng lalagyan, but dito na lang siya. Then, I'll get as much as I can para na din gawing lemon juice. Yung last is yung slippers. Kasi naubos na ni Milo yung mga slippers. Milo, come here. Up. The gray one is pang lalaki kasi minsan umuwi yung mga kuya ko sa bahay. At least meron din sila para sa I got it from my papa. Pag bumili ka ng para sa'yo, bumili ka din ng para sa kanila. Cause, no, let's not be selfish. Love! Yes. Walang para sa'yo. Calamansi juice. Add water. And hayaan kumulo. Sinota mo ang best friend mo.